Surat At-Tariq. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngala ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Was-samaa'i wat-tariq. Ako si Allah ay nanunumpa sa langit at ang maningning na bituin o ang dumarating na panauhin sa gabi. Wa ma adraka mat-tariq. Ano ang pagkaalam mo sa panggabing panauhin? An-najmu ath-thaqib. Ito ay isang bituin na may naglalagos ng liwanag. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Walang sinumang tao ang hindi may tagapangalaga sa kanya. Falyanzuril insanu mimma khuliqa. Marapat na ang tao ang makatunghay kung ano ang pinagmula ng kanyang pagkalikha. Khuliqa min ma'in dafiq. Siya ay nilikha mula sa isang patak na sumago. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Na nanggagaling sa pagitan ng gulugod at mga tadyang. Innahu ala raj'ihi laqadir. Katotohanan, si Allah lamang ang may kakayahan na muling magsauli ng kanyang buhay. Yawma tubla as-sarair. Sa araw na ang lahat ng mga lihim ay mabubunyag at susuriin kong katotohanan. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Kaya't ang tao rito ay walang magiging kapangyarihan at wala ring magiging katuwang. Was-samaa'i dhatir raj'. Ako si Allah ay nanunumpa sa langit na nagpapamalisbis ng ulan ng paulit-ulit. Wal-ardi dhatis sad'. At sa kalupaan na nagbibitak sa pagsulpot at pagtubo ng mga puno at halaman. Innahu laqawlun fasl. Katotohanan, ang Quran ang pahayag na nagbubukod sa pagkakaiba ng katotohanan at kabulaanan. Wa ma huwa bil hazl. At ito ay hindi isang bagay na paglilibang lamang. Innahum yakiduna kayda. Katotohanan sila ay nagbabalak ng pakana. Wa akidu kayda. At ako rin ay nagbabalak ng pakana. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Kaya't bigyan mo ng palugit ang mga hindi sumasampalataya sa ngayon. Sila ay pansamantala ninyong pakitunguhan ng mabanayan.